Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ating misa ngayong oras na ito, isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat nina Sardas and Luz Medina and family, Lina Toledano and family, Lizzie Viray and family, Marilu Pasion and family, Mila Bukad and family, Celia Udan and family, Vanji Canlas and family, Bakiano family, Rick Pascual and family, Nagal family. Para sa kaarawan ni Filipino Nagal, para sa espesyal na kahilingan nina Maria Alicia Salenga, Sheila May Mendoza, Mary Manette Pineda, Mariel Miranda, Cristina Barlin, Angela Barlin, Pangoy de los Amos. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Gloria Cese, Mario Pasion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Miguel Victor Noel, Maria Clarissa Samson, Mylene Soberano, Miguel Victor Noel, Encar Sinca, Riley Sue de los Amos, at sa lahat ng kaibigan na may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay ni Herlan Benitez, para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Razon, pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Richard Jules Medina, Nelson Garma, Rodolfo and Siriaco Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, General Amato de Mata, Anicia Teodin, Merla Mangalos, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Remigio Pabalate, Luz Sanchez, Melesio Baquiano Sr., Bonifacio Lantajo, Marianena Lantajo, Lourdes de la Cruz, Ireneo Bagol, Juan Paulo Baquiano, Paz Lantajo, Ronald Dabu, Ernesto Manalastas, Lamberto Arcilia, Democrita and Marceliano, Virginia Leiva, 40 days, Filowina Caro, Catalino Caro, Jericho de las Armas, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, at gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsiluhod po tayo para sa panalangin ng Orasio Imperata. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagpakumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19
na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng inyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtam nawan nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Ukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Ating ipinagdiriwang ngayon ang ika-14 na linggo sa karaniwang panahon upang tayo maging marapat, gumanap sa banal na pagdiriwang na ito. Aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako ay ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Cristo,
Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin, ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatauang masuwayin. Ipagkaloob mo sa amin ang banal na kagalakan upang kaming sinagip mo sa kaalipinan ay magkamit ng iyong ligayang walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Magalak ang lahat, magalak kayo dahil sa Jerusalem, ang lahat sa inyo na may pagmamahal, wagas ang pagtingin. Kayo'y makigalak at makipagsaya, lahat kayong tumangis para sa Kanya. Tatamasahin ninyo ang kasaganaan niya tulad ng sanggol sa dibdib ng kanyang ina. Sabi pa ng Panginoon, padadalhan kita ng walang katapusang pag-unlad. Ang kayamanan ng ibang bansa ay dadaloy sa iyong tila agos ng ilog. Ang makakatulad mo'y sanggol na buong pagmamahal na inaaruga ng kanyang ina. Aaliwin kita sa Jerusalem tulad ng pag-aliw ng ina sa kanyang anak. Ika'y magagalak
Pag nakita mo ang lahat ng ito, ikaw ay lalakas at lulusog. Sa gayon, malalaman mong akong Panginoon ang kumakalinga sa mga tumatalima sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa ating salmong tugunan, ang ating puntugon, sangkalupa ang nilalang, galak sa puoy isigaw. Sangkalupa ang nilalang, galak sa puoy isigaw. Sumigaw sa galak ang mga nilalang, at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na pagpuri sa Kanya'y ibigay. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang mga gawa mo ay kahanga-hanga. Sangkalupa ang nilalang, galak sa puoy isigaw. Ang lahat sa lupa ika'y sinasamba, awit ng pagpuri yaong kinakanta. Ang iyong pangalay pinupuri nila, ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan, ang kahangahangang ginawa sa tanan. Sangkalupa ang nilalang, galak sa puoy isigaw. Naging tuyong lupa kahit yaong tubig, at ang nuno natin ay doon tumawid. Kaya naman tayo'y nagalak ng labis, siya'y nagaharing may lakas ang bisig. Sangkalupa ang nilalang, galak sa puoy isigaw. Lapit at makinig ang nagpaparangal sa Diyos, at sa inyo'y aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. Purihin ang Diyos, siya'y papurihan, yamang ang daing ko'y kanyang pinakinggan, at ang pag-ibig niya ay aking kinamtan. Sangkalupa ang nilalang, galak sa puoy isigaw. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galasya. Mga kapatid, ang krus lamang ng ating Panginoong Hesukristo ang siya kong ipinagmamapuri, sapagkat sa pamamagitan ng kanyang krus, ang sanlibutan ay patay na para sa akin, at ako'y patay na para sa sanlibutan. Hindi mahalaga kung tuliman o hindi ang isang tao. Ang mahalagay ang pagiging bagong nilalang. Sa lahat ng namumuhay, ayon sa tuntuning ito, at sa mga nananatiling tapat na bayan ng Diyos, naway sumakanila ang kapayapaan at pagpapala ng Diyos. Kaya mula ngayon, huwag nang dagdagan ni numan ng aking tiisin. Sapat na ang mga pilat ko para makilalang ako'y alipin ni Jesus. Mga kapatid, sumainyo nawang lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo upang parangalan ang mabuting balita. Tayo pong lahat, kapayapaan ni Kristo at salita niyang totoo, naway manahan sa inyo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang ng 72. Pinaunan niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo, sinusugo kayo parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin niyo muna, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi sila magkakamit nito, manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan, kainin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan na lalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ngunit sa alinmang bayang hindi tumanggap sa inyo, lumabas kayo sa mga lansangan nito at sabihin ninyo, kahit ang alikabok na dumikit sa aming mga paa ay ipinapagpag namin bilang babala sa inyo. Ngunit pakatandaan ninyong malapit na sa inyo ang pag-ahari ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang kaparusahan ng mga tao sa bayang yaon kaysa sa dinanas ng mga taga-Sodoma. Bumalik na tuwang-tuwa ang 72. Sabi nila, Panginoon, kahit po ang mga demonyo ay sumusunod kapag inutusan namin sa ngalan ninyo. Sumagot si Jesus, nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa kalangitan parang kidlat. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at mga alakdan at yumurak sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa inyo. Gayunman, magalak kayo, hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu, kundi dahil sa nakatala sa langit ang pangalan ninyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sabi ng ating ebanghelyo, sagana ang aanihin. The harvest is abundant daw. Masagana daw ang ani, ang grasya, ang bendisyon, sabi ng Panginoong Yesukristo. Kaya nga ba, sinugo niya ang kanyang 72 alagad. Go on your way, humayo kayo, sinusugo kayo. I am sending you. Sulong, mag-harvest kayo, sabi ng Panginoong Yesukristo. Mag-harvest kayo, ang utos niya sa 72.
Mag-harvest kayo ang utos niya, pero saan niya pinapunta ang mga 72? Hindi sa bukid kung saan naroroon ang nakatanim na palay na aanihin at ang mga nakatanim na gulay. Hindi rin sa mga palaisdaan kung nasaan ang mga isda. Hindi rin niya pinapunta ang kanyang mga alagad sa palengke kung saan ang kalakalan o ang komersyo o ang negosyo. Hindi rin niya pinapunta ang kanyang mga alagad kung saan merong pagkakakitaan. Saan niya pinapunta ang kanyang mga alagad? Sabi ng Ebanghelyo, sa bawat bahay na inyong pasukin, pagpasok ninyo sa alinmang bahay, pagpasok ninyo sa alinmang bayan, into whatever house you enter, into whatever town you enter. Doon niya sinugo. Ibig sabihin, doon ang tinatawag niyang the harvest is abundant. Sa mga bahay, sa mga bayan, kung saan ang mga nakatira ay ang mga tao, tayo. The harvest is abundant, ang sabi niya sa Ebanghelyo, pero ang nakakapagtaka, kakaunti ang mga manggagawa. Sabi ng Ebanghelyo, the laborers are few. Ang kadahilanan, hindi yan ang harvest na gusto ng ibang laborers. Hindi ganyan ang harvest na hinahanap ng ibang laborers. Kaya konti ang mga manggagawa. Nasa ibang harvest ang mga ibang manggagawa o laborer. Ibang harvest, iba sa harvest na tinutukoy ng Panginoong Jesucristo. Ang harvest na tinutukoy ng Panginoong Jesucristo, tulad ng sinabi ko kanina, hindi kalakal, hindi komersyo, hindi pagkakakitaan, kundi ang harvest na tinutukoy niya, tayong mga tao. We are so abundant. Puno ng bunga ang tao, puno ng bunga ang buhay. Napupuno tayo ng iba't ibang klaseng bunga, gaya ng bunga ng kabutihan, bunga ng kabaitan, bunga ng kasayahan. We are like harvest in the eyes of God. Ang tanong, paano ina-harvest ang grasya, ang bendisyon na sa tao, na sa atin? Madali lang daw. It is through how we treat people. It is through how we deal with people. When we treat them as kapwa, doon daw ang paraan ng pag-harvest sa kanila. When we treat them as human, not animal, sa pamamagitan ng pagpapahalaga, doon daw natin na-harvest ang mga tao. Pagpapahalaga, tulad ng pagpapahalaga natin sa tabernakulo. Pinapahalagahan natin ang tabernakulo because it is where God is. Ganyan din daw ang mga tao, parang tabernakulo. Pinapahalagaan because it is in people. It is with people where God is also. So if God is in people, if God is with people, then it is with people where we can find God's harvest. Bawat isa sa atin ay binhi ng Diyos, tanim ng Diyos, and consequently, ani ng Diyos. Ewan ko kung nakapunta na kayo kapag may nag-harvest. Yung isang kaibigan ko na may palaisdaan sa may Masantol, kapag nag-harvest sila ng palaisdaan, palagi gusto niya maraming pagkain. Busog ang mga nag-harvest para daw busog ang mga makukuha nila.
Sa amin, sa bukid, kapag kami nag-harvest ng gulay, busog din. Maraming pagkain, masaya. Walang nag-harvest na parang pinaparusahan o parang miserable ang buhay. Ang tanong, paano mag-harvest ng masaya? Kaya, sabi ng Panginoong Jesucristo sa Ebanghelyo, sa 72, puntahan ng may galak, kumustahin ang kalagayan ng mga tao sa bawat bahay na papasukan ninyo, sa bawat bayan na pupuntahan ninyo. Huwag kayong palipat-lipat ng tirahan. Mamalagi, hindi yung nagmamadali, hindi yung darating ka at aalis din, hindi yung dinadaan-daanan lamang, hindi pinapansin, parang mga bagay. Paano nag-harvest ng masaya sa mga tao? Kinikilala, inaalam, kinakausap, minamatsyag, sinisiyasat bilang tao, bilang kapatid, bilang kapwa, bilang kababayan. And you will come to realize and discover walang tao na basyo sa kabutihan, walang tao na simot sa kabaitan. Ang tanong ngayon, bakit gusto ng Diyos mag-harvest tayo sa mga tao? Dahil sa pag-harvest natin sa mga tao, doon natin ma-harvest ang kanyang kaharian. Dahil sa pag-harvest natin sa mga tao, doon natin ma-harvest mismo ang Diyos. Gusto niyang ma-harvest natin siya, kaya tinuturo niya tayo sa mga tao. Sa mga tao lamang, sa mga tao tanging ma-harvest ang Panginoong Diyos. Indeed, the harvest is really abundant. Not only because people are abundant, not only because life is abundant, but also because God is so very abundant. Be a laborer in God's harvest, maging manggagawa sa ani ng Panginoong Diyos. And you will end up harvesting God sa pamamagitan ng pagturing natin sa kapwa bilang mga tao, may puso, may damdamin. Ang Diyos ang ating maaani. Magsitayo po tayong lahat. Sumasampalataya ako Sa isang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Ama, patuloy ka nawang magsugo ng mga mabubuting manggagawa sa iyong ubasan. Taus puso nawa naming paglingkuran ang iyong kawan upang patuloy naming maipahayag ng may tapang ang mabuting balita mo
buong pagtitiwala, kami ngayon ay nananalangin sa iyo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maisabuhay nawa ng mga namumuno sa simbahan at sa pamahalaan ang radikal na mensahe ng Ebanghelyo, hindi man sila maunawaan at kilalanin. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Matanto nawa ng aming mga lingkod bayan na sila may mga misyonaryo rin tinawag upang maging buhay na saksi ng mabuting balita ng katotohanan sa politika, ekonomiya, industriya ng kalakaran, edukasyon, agham at komunikasyon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Patuloy nawang madama ang awa at pakikiisa mo, O Diyos, sa iyong kawan sa pamamagitan ng mga apostolado ng mga misyonero, relihiyoso at relihiyosa. Huwag nawa silang panghinaan ng loob sa kabila ng pagtatakwil o pagtalikod ng mga taong nais nilang paglingkuran. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maipahayag nawa ng bawat Kristiyanong pamilya si Jesus kahit na ang krus ay mistulang mukha ng paghihirap at kahihiyan sa iilan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Isama rin natin sa ating panalangin ang kapasalamatan ni Sardas and Luz Medina and family. Pati na rin ang kapasalamatan ni Lina Toledano, Lizzie Viray, Marilu Pasyon, Mila Bukad, Celia Udan, Vanji Canlas, ang pamilyang Bakiano, Rick Pascual, ang pamilyang Nagal, kasama ng kanilang mga pamilya. Isama rin natin ang ating kapatid na nagdiriwang ng kanyang kaarawan sa ating panalangin, si Pilipino Nagal, para sa special intention ni Maria Alicia Salenga, Sheila May Mendoza, Mary Manette Pineda, Mariel Miranda, Cristina Barlin, Angela Barlin at Panggoy de los Amos, para sa speedy recovery, good health and healing ni Gloria Cese, Mario Pasyon, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Miguel Victor Noel, Maria Clarisa Samson, Maylin Soberano, Miguel Victor Noel, and Car Sinca at si Riley Sue de los Amos at lahat ng mga kilala nating may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay ni Herlan Benitez, para sa gabay at protection ng banal na Espiritu sa pamilya ni Ani Rason at sa pamilya ni Antonio at Josefina Gibara, at makasumpong nawa ng kapayapaan at pagpapatawad ang mga kapatid nating yumao sa liwanag na dulot mo, Ama, lalong-lalo na ang mga kaluluwa ni Manuel Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Richard Jules Medina, Rodolfo and Siriaco Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Amado de Mata, Anisha, Teodin, Merla Mangaluz, Jose Perla and Trina Yason, Benedicto Tapia, Remigio Pabalate, Luz Sanchez, Melencio Baquiano Sr., Bonifacio Lantajo, Maria Nena Lantajo, Lourdes de la Cruz, Ireneo Bagol, Juan Paulo Baquiano Paz Lantajo, Ronald Dabu, Ernesto Manalastas, Lamberto Arcilia, Democrita at Marceliano, Filoena Caro, Catalino Caro, Jericho de las Armas at si Virginia Leiva sa kanyang 40 days at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ipagdasal din natin, panalangin din natin ng bawat
Isa para sa kaligtasan laban sa COVID, ang kaligtasan ng mga frontliners, ang mabalis na paggaling din ng mga kapatid natin ngayon na may sakit ng COVID at present at ang kapayapaan para sa mga kaluluwa ng mga kapatid natin na yumaho dahil sa pandemic na ito. Ating ipanalangin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating mga personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. O Ama, may pagpatuloy nawa namin ang misyon ni Jesus upang kami maging karapat-dapat na tawaging mga anak mo sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang ang pag-aahin natin ay kalugdan ng ating Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, ang paghahain namin sa iyong ngalan ay siya nawang sa amin dumalisay
upang ito ay maging pagganap araw-araw ng aming paglipat sa buhay sa kalangitan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ang iyong mga sumpling na nagtaksil ay nagbabalik ngayon sa iyong paggiliw, bunga ng malasakit ng anak mong masunurin at ng Espiritong bigay upang lahat ay kupkupin. Kaming mga tinubos ng anak mong mahal ay niloob mong magtipon at magkapisan upang magsalo sa masaganang hapag ng buhay kaisa ng anak mo at ng Espiritu Santo. Ang iyong sambayan ay nagpupuri sa iyo. Nagkakapisan ngayon ang bumubuo sa katawan ni Kristo. Nagkakatipon ngayon ang pinananahan ng iyong Espiritu. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kainin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin.
Ipagbunyi natin ngayon ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami tinuos mong tunay. Poong Jesus, naming mahal, inigas mo kaming tanan. Poong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailan. Ama naming ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Alalahanin mo, Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, lalong-lalo na ang mga kaluluwa na aming idinadasal, pinapanalangin sa misang ito. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na ating Panginoon at Diyos, ipahayag natin ngayon ng lakas ng loob. Sa langit, bigyan mo po kami na ayon ng aming kakainin sa araw-araw at huwag
Paralangkot, pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. Natuwag mo kaming ipaintulot sa tukso at yadyaan mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag sana ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi sanang sumainyo sa inyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo.
Sa ikalawang pagkakataon, ipinagtatawag ko po ang ating kaparokyan na ikinakasal si Mary Ann Tayag ng Phase 2, St. Joseph Street, anak ni Nicolas at Estelita Tayag. Ikakasal siya sa July 23 dito sa ating parokya. Merong isa pang ikakasal, unang linggo ng pagtawag, si Arnie Leonard Canlas ng La Vista Solana of City of San Fernando, anak ni Arsenio at Maria Irene Canlas. Ikakasal siya sa Parish of the Lord's Annunciation, San Vicente, Mexico on July 23, 2022. Please inform us if these people are free to marry or not free to marry. Simula nung Biyernes, July 1, nagsimulang mag-issue ng acknowledgement receipt ang ating office, ang sekretarya, kapag kayo ay nagpapamisa o may binibigay na pera para sa parokya. Ugaliin niyo pong hingin ang resibo kapag po kayo ay nagpapamisa.
encourage our secretary to issue an acknowledgement receipt. Kapag po hindi siya nag-i-issue ng acknowledgement receipt, isumbong niyo po sa akin. Kung meron naman kayong binibigay na personal para sa akin, huwag niyo pong iparesibo kasi hindi mapupunta sa akin. So kung personal na para sa akin, iabot niyo po sa akin. Pag para sa parokya, ipa-resibo. So yun po yung boundary namin. Yung sa akin, huwag niyong iparesibo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang, ay loobin mong laging lumingon sa pinanggalingan ng tinanggap namin ngayon para pagsaluhan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa pagbabasbas. Ama naming mapagpala, ipagkaloob mong makilala ng iyong bayan ang ipinahayag na sinasampalataya at mahalin ang tinanggap sa pagdiriwang na banal na pakikinabang. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating misa ay tapos na. Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.